Yun mga kawaray, yung vlog ko na nagtinda ko, yan yan yan, yung barangay na yan. So yun, what's up mga kawaray? Welcome sa ating YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan. Anong araw ba ngayon? Biyernes Santo. Ang oras natin ngayon ay hindi ko alam, basta hapon na ngayon. Ang aking vlog ngayon ay, kung napanood nyo yung last upload ko na nagkuha kami ng araw-arawan or budlo, pupuntahan ko lang sila kuya, yung tanim nila. Ipapakita ko lang yung tanim nilang sandya. Kung alam ko ilang araw na rin kasi may isang linggo na rin. So sana, so yun nga, sana samahan nyo ako. Pupunta tayo dun sa taniman nila sa palayan. Ay hindi pala, kasi wala palang palay ngayon sa sandyakan nila ngayon. So yan, alright, let's go. So yan mga kawaray, pagpasensyahan nyo na akong maingay kasi dito ako nag-intro sa gilid ng kalsada. Yan, tatawid lang tayo at pupunta tayo dun sa tanim nila kuya. So yun mga kawaray, nandito na tayo. Hindi ko na nabidyohan yung pagtawid ko. Ayun, lalaki na oh. Nandun kanina oh. Saan na yun? Yan, mag-oray, may mga pahaba hanggang dun na. Kitang kita ang bundok. Hey, what's that? Hanggang dyan, hanggang dun sa ay gilid yung lupa nila kuya? Bangan lang. Ha? Bangan. Nila? Ito? Ay ito? Bangan namin naman o 3-5. Simula doon sa tinan yun doon. Nasa ano na yan? 4 kilos na siguro yan. Ha? Saan? Yan. Mga 4 na kilos. Hanggang 7 to ano pala to? Kilo, wala mo. 15. 7 minimum na yung 7 kilo. Yung mga koray, wala kasi akong maisip na content, kaya ano na lang pinagagawa ko sa buhay ko. Vlog ko to pag ano, pag harvestin na. Mga 21 days pa to. 20 days pa. Harvestin na pagdating doon.
naka ano na siguro to, nakapag-deal, ayan tawag nun. Nakakontrata na. Ano mga kuray? Kita nyo? Kitang-kita ko. Sinabi yung kahapon ni Manong Ding. Yung sa San Juan ba yun? Single. Ay mag-single pala oh. Mag-single Ilocosur. Tumalsik na. Nagluman na. Dapat sana sabi may nagtatawid daw. Oo, ng lalaki. Parang sabi rin yung lalaki yun ah. Parang naglalakad sa luneta. Hindi na lang pala nadamay na. Hindi na lang pinunggo. Iwasan. Takto naman yung lamig. Pagkalaglag daw, nasagasaan pa yung nalaglag. Oo, sagasaan. Yun ang mahirap pag may kasunod. Eh lagi naman talaga may kasunod pag nasa highway na. Nasurtihan lang pag wala kasunod. Anong kasunod nila? Ano? Pick up. Nalit na. Pagmuluan, tumaas yung sasakyan eh. Isa lang yung namatay. Dapat sana pag wala sa pedestrian, naka-pedestrian yung ano, yung tumawid. Dapat nagbayad din yung ang bubayad. Kasi hindi naman naka-pedestrian. Kung naka-pedestrian, kasalanan talaga ng mga nakapunggo. Or kung halimbawa napunggo yung tatawid. Mga kawaray, yung vlog ko na nagtinda ko, yan yung barangay na yan. Diyan ako nag vlog yung nagtitinda ko ng aking paninda. Yan dyan yung kabundukan no? Kaso blurred pag naka ano, pag isum natin yan. Yung mismong yan yung pinagtindahan ko yan. So many people ano? Under the sun. Ang lawak niya no. So yun mga kuray, uwi na kami. Uwi na ako. Lawak diba mga kuray? Lawak. Malawak yan. Kaso hindi sa akin. So yun mga kawaray, pasensya na sa vlog ko. At dahil ito lang ang vlog ko, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood at sa suporta nyo. Sa mga silent viewer ko dyan. Or ano, comment na lang kayo kung ano ang mas magandang content. So yun mga kuray, hanggang dito na lang. Babush. Bye-bye. So yun mga kawaray, pahabol. Daming sasakyan ngayon. So
Yes. Baka may nanghuli dahil yun yan. Wala, baka nagtambay-tambay lang. Uy, mabilis. Lumabas pa, hapon na. Ay, baka nandyan sa ano yan.